May bagong nabili akong kamote na pangtanim at rare variety ito dito sa Australia. Ito ay Japanese variety at ang tubers nito ay may red skin and purple flesh. Napakatingkad ng kanyang pagka-purple, para siyang kulay ube. Kaya nung nakita ko ito sa Facebook Marketplace ay napabili na kaagad ako. Hindi ko pa kasi ito natitikman dahil wala pa naman akong nakitang binebentang ganito sa commercial market. Itong hinaharvest ko ngayon ay Hawaiian sweet potato. Meron itong white skin at purple flesh. Sa ngayon, ang favorite ko na kamote ay itong Hawaiian variety. At tinatanggal ko na itong mga gumapang na vines ng Hawaiian sweet potato para maitanim ko na itong Japanese variety. Nabili ko ito sa Facebook Marketplace for $8 at sulit naman kasi dalawa yung plant na nandito sa pot na ito. I-split ko lang yung plants para hiwalay sila na itanim ko. At meron na rin siyang maliit na tubers so ibig sabihin matagal na siyang nakatanim dito sa pot. Mas maganda kung meron itong tuber kasi kung worst scenario namatay itong mga vines ay pwede pa rin siyang mag-sprout back ng panibago. Mahaba itong vines ng kamote kaya pwede ko siyang ikat at i-propagate separately. Pero dahil mag-winter na dito in 2 weeks time, ang ginawa ko ay tinakpan ko na lang ng soil yung part ng mga vine. Itong part na tinakpan ko ng lupa ay magkakaroon din naman siya ng sariling ugat at hindi siya mamamatay dahil connected ito sa mother plant. Kapag kinat mo kasi ito ay syempre yung cutting na ang magbubuhay sa sarili niya at pag malamig ang panahon ay hindi ganon kabilis mag-ugat itong mga kamote. Ganitong technique ang ginagamit ko sa pag-propagate ng aking mga trailing or climbing na houseplants na medyo tricky i-propagate. Pinapagapang ko na lang sa lupa yung mga vines nito. Kapag nag-form na ito ng roots ay saka ko pa lang ito ikakat at itatanim separately. So ganito ang ginawa ko dito sa kamote. Pero later on kapag nag-establish na ito ay pwede kong ikat and then i-spread out ko dito sa garden bed. Kahit winter pala dito sa amin ay nabubuhay naman ang kamote, medyo slow growing lang sila. At ayan, natapos ko nang maitanim itong Japanese variety. Abangan na lang ang harvest nito. Para mas maging healthy, ay lagyan ko ng mushroom compost dito sa ibabaw para may pang-boost ang ating kamote. Normally, ang kamote naman hindi nila kailangan ng mga fertilizer pero para lang mas mabilis sila na mag-establish, lalo na kasi ilang linggo na lang winter na dito.